Yan guys, yung kasko na pinagawa kong bangka. Ayan, tapos yung nilagay kong makina 5.0 na Robin. Galing yan sa water pump. So dahil nagtitipid tayo, ayan, inasimbol na lang natin yan. So nag-overflow yan. Ginawa ko na lang yung carburetor niyan. Tapos yung spark plug pinalitan ko. So basic lang naman yan pag mga ganyan ang problema. Tapos yan guys, pinapalitan din pala ng tambucho yan. Kasi nga, hindi siya pwede pag nasa makina na, nasa ako na. Alin. Nilalagyan na ng parka. Parka ba tawag yan, Paps? Ligason. Ligason. Ayan. Napakalupit gumawa ng bangka guys. So pag kailangan nyo ng bangkang disagwan na di motor, ay dito na kay para. Pinukpok na. Bumili tayo ng tambucho na stainless. Kasi tinabili natin na timon. Ayan. Tas ilisi, tas ihi. Ayan. 1/2 by 2. Tas ilisin natin ay size lang to, Paps, no? Ayan, ganun kakabit yan. Ito magiging bangka natin. Guys, sinisitap na natin ang ating makina. So hindi pa tapos ang bangka natin. Pipinturahan pa yan guys. Ayan. Ito malapit nating manggagawa ng bangka. Si Tote Ronel. Guys, 6. Ayan guys, dito kami naman. Bili na kami ng gamit. Yan ang total guys. Ito. Puro stainless yan. Dito kami sa may limery. Ayan, finish na yung kan natin. Nalagyan na ng katig. Ayan, napakakisig na. Ayan. So, ipipiltis na natin yan. Sana makahuli tayo. So, sabaybayan nyo lang guys. Yan ang ating bangka. Okay? Fire! Sana makahuli tayo. Para nasa gayon naman makabawi-bawi at medyo mahal din magpagawa pala ng bangka guys. Hindi din biro. Abala. Tapos, pero masaya naman. Kasi meron tayong sariling bangka. Hindi na tayo magre-rent. Yun ang isa sa pinakamaganda pag meron ka sariling bangka. So, ayan, ipipiltis na natin. Sana makahuli tayo, guys. First cuts, landed sa bagong bangka natin guys. Nabing nagandun, thank you Lord. Thank you. Buhay-buhay pa. Malaki-laki nila pula po to, good size. Thank you Lord, thank you po. Ito spot natin, mga bini tayo guys.